Ika? Ika? Ako mabuti ba? Kaya mo. Okay. Pinipin mo kuman ang Nangitan din. Right. Hindi ba ba mo siya? Virgin ka sa oo. Para mo dun sa camera. Yun, si Kobe guys. Gumali ng taga-Asinggan. Kobe Brian. Kobe Brian. Mautin talaga to. Ay, nautin mo talaga boy. Iyak pa nang iyak to kanina eh. Right sir. Kailan ko ka na? Ikaw.